para sa pamilya. Gumagawa ng bahay kahit walang sweldo, sabla ding umaasa ng konting paghango. Pagod man ng katawan, tuloy lang ang trabaho. Para sa anak at kapwa lagi siyang andito, kahit mag-isa sa laban. Ayan, good morning mga ka-alright. Sa mga umaga at pinagpalang araw sa atin lahat. So ayan, mag-game vlog natin kay Kuya Arnel ay dito. Mag-aasin natin siya rito sa likod. Ito yung pinakang magiging likod ng bahay nila, ano. So diretso ito hanggang taas pader, walang bintana. Alright. Ayan, lalagyan ni Kuya Arnel ng motherboard kami si 22 magitan. Ay, camera ko. No, pasuyo nga yung camera ko, naiwan. Hello. Matanda na si Katyo, malilimutin na. Putol tayo ng bakal pandugtong sa sa horizontal. Ilan yan, Cornel? Ilang piraso yan? Ilang piraso? Yung ganito ko. Nandiyan ata. Kasama yun ng Barnibel. Ay, wala na dyan
Ito yung halo. Ano yan? Saka magano? Ha? Hindi, ba't mo na yung dito? Buro, hindi na napapakahirap ko na. Madali ang trabaho pag tulong-tulong. Parang utak ka wala. Ano mangyari? Lampakan ko siguro rin kasi mabilis to eh.
bira sa yan. Magdahil ka. Bilbar, paano yun? Takot sa ano. Alas 12 na. Next time. Basta. Eh. Yung inalo. Ang dry pack na to, tangkal. Oh, tabo. Tuyo. Basa-basa. No. Lahat talaga pinuno. Tul kinadali ko. Ito bago sa bukay. Ay, rest in peace mo na ida. Do, ya. Dali, diyan ka muna. Kunin mo tayong tubig. Last ko eh.
Oh, dala kang tubig dito sa taas doy. Ay, inom. Nahulog ba, Neil? Hulog yung ano, Black. Baka tagilid pala ba? Garbert yun, naganta ka.
May pitada ko Puloy, 110. Ano raw? 50 kwadrado. 110. Wala na raw dito. Wala na dito. Dito na lang. May CR na lang. Wala pitada sa isang kwarto? Dito sa likod? Dito wala? Dito lang raw CR. Kwadrado. Kaya dito. Uwi nga dito. Dito din lang CR. 110. Hello? Ang tubig. Dala ka tubig dito lo, inumin. Ayan po, nakadalawang patong na si Kuya Arnel dito. Alright. Amo, Cornel. Pasa-pasa lang, mas mabilis kaysa dun sa kalo. Ayan, nakadalawang patong na si Kuya Arnel. So, isang patong pa magbabakal. Alright. Kaya naka-premier ako. Yung unang asintada dito sa taas. Kaya pa-support naman po sa mga vlog dito. Grabe, napakahina ng views. Hirap maka 1,000.
plastic. Bali 12:30 ng hapon. No? So bali, yan, mag-umpisa kami mag-asasada na kapag agad na kami ng hollow block. So ayan, ito yung ginawa natin butterboard. So, unahin namin sa tikabilang dulo, sabay sangap na natin lang yung ano, may butterboard na rin. Ayan. Kakaiba po yan. Kakaiba sa lahat. Dapat palagyan po din natin yan. Natutuyo yung hangin. Alright. So, tuyo ba agad ko, Emil? Ayan na po. Ayan na yung butterboard natin. Kabila. Ayan, kabila.
Halo, Doy! Doy! Halo! Halo, halo. Dos. Panel. Oh, halo. So ayun na po, nakaisang patong na kami. So ayun lang po yung DIY natin na butterboard. So ginagamit na po na ng little bar. Mga kauray. Diba? So wala tayo mapagpisto ng yung butterboard niya. So DIY na lang tayo. Alright.
Hindi na kayo matulog. Hindi akong tubig. Oh. Sino ang gusto mo itabi? Si Tricia? Ang hirang buhay. Ay, pwede naman magpusina. Di ba nagpapaisikan ako? Ang gusto nila ba itabi isa lang si Tricia? Ano ba ito? Ano ba sino nasa damdamin niya? Talaga? Hindi nyo kasi tinatanong eh. Sino nga? Ano ba sa aming dalawa? No. Yan dito ko na. Sabi niya kasi darating daw. Sabi niya kanina no. Darating daw. Tapos isang araw lang wala na. Babay. Hindi ako doon. Doon, magbabay ka mamaya doon. Ay, talaga. Sige, sandal lang. Sige nga, Togo. Yan. Takunti na lang. Lubot tayo Louie lahat. Lagay mo na yun dyan lahat. Tapos kung ano pa na natin sa pagsanin mo, tawag ko sa TV. Hindi ka magtungkot. Hindi ka magsasabi. Hindi ka magpasilag. Tanggalin ang dyan. Sabi, Magbuang ka lang hagdan. No. Magbuang ka lang hagdan. nasa paling dito ko. Wala na.
Tubig. Ah. Yan ang muna yan. Dito natin ubusin yung halo. Nakalimutan mo abangan ng isa. Habulan mo. Habang malambot pa. Pangatlo. Dapat nung putol tayo. Balutugin natin yung dulo para kumapit yung sana. Suksok mo lang. Balutugin natin yung dulo. Suksok natin sa labas. Ayun pa rito.
So yan mga ka-alright, pinakalikod ng ano, 2 kwarto. Ayan. So ayan, muli, maraming salamat sa inyong suporta po no, at hindi pa skip ng ads yan sa mga video natin dito sa pabahay kay Tricia no. Sa malaking bagay po yan. Ay, sa panawagin ko nga po na pa-support po, no skip ads. Yan para sa darating na 5th anniversary ni Mrs. Yan. Alright, I love you all. Bye bye.